Tuwing summer ay kanya-kanyang seat ng kasiyahan ang nakalista sa ating talaan. May destinasyon ng swimming, picnic, outing, kung ano-ano pang mga aktibidad. Ngunit alam nyo ba na ito rin ang perfect time upang magpalipad ng saranggola dahil sa dala nitong hanging amihan upang makapagpalipad ng matayog na pwedeng maging banding natin sa ating mga anak. Hi madlang pips, ito ang inyo. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang 10 uri ng pinakamalulupit na saranggola sa buong mundo na maaari mong gawin tuwing summer. At sino kaya ang unang gumawa nito? Bago yan mga egan, ay pakipindot muna ang ating subscribe button, isama nyo na rin ang ating bell icon, i-like and share para updated kayo sa susunod nating talakayan. Ang saranggola o goryon ay gawa ng mga Asyano, ngunit walang eksaktong testamento kung sino ang pinakaunang gumawa nito. May nagsasabing ito ay unang ginawa sa isla ng Muna, Southeast Sulawesi, Indonesia noong 9000 BC at ito ay tinatawag na kagati. Ngunit ayon naman sa history, ang unang nakaimbento nito ay ang tanyag na Chino na si Mochi. Tinatayang nangyari ito noong 468 BC pa hanggang 376 BC. Gumugol siya rito ng 3 taon at pinadalipad lamang ng 1 araw. Well, kung sino man ang nakaimpinto nito, ay kasiyahan naman ang dulot nito sa panahon natin sa ngayon mga igan. Okay mga igan, narito naman ang 6 na malulupit na uri ng saranggola sa buong mundo na maaari mong gawin sa inyo. O marahil, di mo nasisilayan ang mga ito. Number 6. In the Brace Tie G. Parang mayroong kaakit-akit sa traditional box na disenyo ng saranggolang ito. Angkop itong paliparin sa mga beats na mayroong banayad na hangin. Maaari itong maibinta sa halagang $17 o 863.60 pesos. Number 5. Prism Flip Rotor. Kamanga-manga ang saranggolang ito dahil sa taglay nitong kakaibang anyo. Ito ay kahugis ng pangalawa sa pinakamalaking planeta na Saturn. Paikot-ikot ito na lumilipad sa himpapawid na talaga namang makakapukaw ng atensyon ng sinumang makakakita nito. Naibibinta ito sa halagang $28 o 1,400 pesos sa mga kite store. Number 4. Brimstone Dragon. Kakit-akit ang disenyo ng saranggolang ito na patok sa mga kite festival sa inyong lugar. Kawangis ito ng isang dragon na kayang lumipad nito ng 20 miles per hour. Naibibinta ito sa halagang $32 o 1,600 pesos. Number 3. Hingda Octopus. Ito ay kinagigiliwan ng mga bata dahil sa taglay na kakaibang disenyo nito na tulad ng sa isang pugita. Makikita sa mga online review na mataas ang grado ng saranggolang ito at nagkakahalaga ng naman ito ng $16 o nasa 800 pesos lamang. Number 2. The Prism E3. Simple ngunit mapapabilib ka ng saranggolang ito dahil sa taglay nitong mataas na aspeto ng disenyo. Ito ay may adjustable spine weight depende sa lakas ng hangin. Ito ay kawangis ng Prism Jet Fighter at nabibili online sa halagang $269 o mahigit 13,000 pesos. Number 1. Bicycle Kite. Napakamalikhain ng may likha ng saranggolang ito na isang Taiwanese na si Chan Huang Ping. Kapag pinalipad ang saranggolang ito, matatanaw sa kalawakan na tila isa itong bantay kalikasan na palutang-lutang na nagbibisikleta na nagmamatsyag ng sinuman. Samantala, dagdag kaalaman lang mga igan. Alam nyo ba kung sino ang nakalikha ng pinakamalaking saranggola? Ayon sa Guinness World Book of Record, ang saranggolang ito ay pinalipad sa Kuwait Hala Festival na ginawa ni na Abdul Rahman
Alparsi, Paris Alparsi at ng kanyang grupo noong Pebrero 2005. May sukat ito na 25.475 meters long at 40 meters wide. Siyempre mga igan, kung may pinakamalaki, may pinakamaliit din. Ayon pa rin sa Guinness World Book of Record, ang record holder ng pinakamaliit na nagawang saranggola ay gawa ng isang kite artist na si Nobuhiko Yoshizumi ng Japan noong taong 2000. At ito ay may sukat lamang na 0.6 by 0.7 cm o kasing liit ng botel ng palay. Wow, sobrang liit naman yun. Alright mga igan, sana ay may napulot kayong impormasyon sa ating palabas. Ito ang inyong Ayomans TV, nagsasabing magsaliksik ng maigi upang kaalaman ay dumami.